May para sa ilahang balay. Ala, Si yun. Ma'am CG, asa na? Siya. Merry Christmas. Napag yun! Sabi ko, umanda, napag hindi ay. Hi mga moms, good afternoon. So again, nandito kami sa store ni Sisi Maymay Flores ng Maymay Online Shop. Ay! At kasama ko po si... Ayan, si Amanda! Oh. Supportan niyo raw po yung business ni Sisi Maymay. Dahil dyan, dali. Ayan. May pa-surprise. Hindi niya pa po alam na may ibibigay si Sisi Maymay sa kanya. Sige lang, iabot mo lang sa kanya. Okay. Ay, ilapit ko sa'yo. For you, Manda. Mami, paano? For you. For you. Sa'yo daw. Sa'yo. Sa bahay mo. Bahay mo ba? Bahay. Ilaw. Mama. Wow! Ito daw gusto daw niya ay. Daw binigyan ko siya. Wala. Ayan, mga manang ugitagaan si Amanda og mga solar lights ni Sisi Maymay para sa ilahang balay. Ala, Si yun. Ma'am CG, asa na? Wala pa ba ng balay? Wala pa yun mo ha? Hala, naghila ka na siya. Okay po na Sisi. Papa. Asa pa? Napagili ay. Ang panel, kaya di mo na Hala. musiga. Yeah, di na siya musiga kung wala'y panin. Wow, ayan na. Ayan, paglit kay Amanda. Ang imong mama ba? Diba? Mm. Ang imong mama. Mama. Huwag na itong may price. Mabungkag na sa anin. Tagaag hapon. Kung sa may imong... Wow! Habol. Mama. Isa pa. O, napagin. Pink again. Isa-isa mo man. Oh, blue. Oh, ito pala, blue, green, diba? Ayan. Yellow. Namaos kasi. Wow! Namaos daw kasi siya. Oh, sige. Ano sabi, Maring? Oh, kung daw kuno ka nang na-lipay daw siya. Interpreter ka na din. I'm very happy. Ano siya? I'm grateful and I'm very Happy, happy na naka-receive daw siya gift from Sisi Maymay Flores. Yes! Thank you, Sisi! Ayan ang mga manang. O, diba si Amanda? Dami-dami na dala ni Amanda. O, mga habol, solar. Wow, solar lights. congratulations! Bye-bye! Hala. Ay, napag yun! Sabi ko, umanda, napag hindi ay solar string lights, no? 1, 2, 3. Pasko kami. Nangaroling. We wish you a Merry Christmas. Hala, naghila ka na siya. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wow, okay na naman kamala na pa yung fairy string lights. So, ayan, dami-dami na ha. Puno na yung bahay mo. Yes, bonggang-bongga na ilang balay-ani, hayag na kaayo. What can you say? Unsa na chika nimo? Ala na? Yes. Okay. Oh. Oh, interpret Ma'am CG. Kulang pa daw yung... Ay, Abusado pala yung bakla. ang sabi ay, siya nga, yun sana yung mga malalaki ang binigay. May kaso ito man lang yung binigay, okay na lang rin. Oy, hindi niya to alam. Hindi niya alam na bibigyan siya ni Sisi Maymay kasi sabi ko, isa, Ay, congratulations! Bye-bye! Thank you, Sisi Maymay. Ayan, mga mga lights dili sa Maymay Online Shop. Ayan na siya, oh. Solar and everything. So, ayan. Kaya kompleto na siya. With all the pahugyaw. Bye-bye! Oh, ayan na, okay ka na ha. Okay na. Daga na tayo. Dadalhin yan sa bahay ninyo kay Mama ba? Yung 1/4 wallpaper. Daga na kasi nagsuga. Punayag ba? Nice. Congratulations! Yung 1/4 Congratulations! Para ayaw nyo maniwala. Congratulations! Na! Sorry. Pa! Karon. May chichismis daw siya. Ako, pe. Hindi, may chichismis siya. Ako, video. Picture daw. Ay, no. Sama ka daw. Ay, Ma'am Shi. Sisihan din. Ano? Ayan na.
Para alam ko na yung mangyayari diyan mamaya. Ako na ulit tagagawa ng caption niya. Sabi niya, abot na lang niya. Okay. Kaya kung minsan naghahanap ako ng mga title ng song. Mas dali man. Mas mabilis. Okay na! Wow! Congratulations! Kilig na kilig siya. Mama Sita! Ay, Ayan si Mama Sita, oh. Hi, sir. Ay, te! May hapon. Sir, may hapon. ang ano ba? Ang first gentleman. Ay! Mauna na si Amang. Ayan na, binigyan siya ni ni Mamaymay. Ay! Ang uyab ni, ay, nakilala pa. Hala! Grabe na. Bless ya iyaha, oh. Halika na, magpili na rin mo dito sa loob ba? Oh. Dahil, Magpili na, huwag ka ng sular. hindi, kanang para sa, PVC para sa sala ba, ng mansyon. Oh, Yung panel. ibutang sa mo bag ng daghang kay diamonds. Kasi mawad nagnilibo. Ay, nasisi. May katawag. Kliyente? Nagkakuhan ko sa akong kuha na. Si Palco disconnection. Ha? Charot. Ito na. Si Mama Sita. Yan ma. Kasi kunik-kunik siya. Ano ka buok ang ani? Ayan. Ito po yung mga item ni Ay! Mother ka na ang daghan og ani. Kani mo gusto ni Brenda Brown. Oh, kaya nga. Yan nga yung sinasabi niya. Ni Sisi Maymay. Andiyan pa yung mga stock po ni Sisi Maymay. Kaya na yung nabili niya. Yung bago ko sa unang stock ba? Tingnan mo yung sa loob ng bahay ni Sisi Maymay. Ganyan yung itsura. Ganyan yung mga gamit niya. Pang model ragid siya mother man. Oh, pang wallpaper bitaw. Wala na tunga Wala na sir ay. Okay ra na? Kanina lang ang ma'am ay makarga ninyo? 13 na mag-abot. Okay ra, makaya ra dadto. Oh, Diba? I told you. Oh, at saka isabay na yung wallpaper ni Chong yan. Choyan. Choyan. Choyans? Sa pader ba? Kanang kahoy. Wala naman ito natong anay. Wow, Sisi. Kagod siya. Sisi, bago ka model. Oh. Si Binpit na kanina sir. Si Binpit ra. 7.2. 9 pet. Ang taas? 9 pet. Kulang ang 13 mother. Gawin mo na isang box. Isang box na lang. Mas maganda kung mag-over ka kasi wala na ako. Nine Stock. Pila ka box sulod sa isa? 20 ra. 20. Pila man? 9 pet. Ay, sorry. Ay, yung wallpaper ni Kulang. Wow. Amanda. Amanda para I-box. Ako na siya, color. Yes, ma'am. Oh, wow. Color? Oo. Sakto na. Hindi man yan Blend na siya sa inyo kay white naman ka pero kung black Dili. panit naka-strong ba? Siya. Dark ba dark? Wala Wa- siyang dark. Pag masyadong dark. Bigyan kita pero wala naman ako. Tsada na rin yun ma kasi pares yun nasa taas mo. Yung design sa taas. Yes, kuya, kunin mo na. Kani, okay Ayan na. Oh, nabasa siya. Alika ma, tingnan mo yung sa loob mo. Hala! Ayan na oh. Ay, dito pa ibang mga stock ni Sisi Maymay. Napakarami. Ito ang sinabi ko kay Penta mo, magdala siya ng marble. Para asa dito. Sa TV, tapos di ba yung accept mo yung PVC? Tapos lagyan mo yan ng marble. Sa gitna. Sa gitna. Sa gitna. 2,000 yan, bigay ko lang 1,400. Anak siya. Yan yung mga stock ko, mga stock. Kanya ako Ayan, na. ano? Tsada oh. Yan ito. Yan ito dam ako nakuha dili. Tsada ni nga color. Kaya mo lang mo nakuha. Kani o kani? Kani. Kani? Kasi pa natin na yung gusto. Yan yung kagaya nung sa poste nung sa ano ba? Ang ginawa. Na ano git yung TV ba? Ano, magwa... Para isang ano lang. Puti. Puti. Kanang gray ba? Kani oh? Dali Or gold ba? Board.
Palit na rabak ang Ano kapalit kong plywood lagi, marin. Kanang Santa Clara ba? Nakabili ka na? Grabe ni siya ka-social. Kana okay naman box kay. man niya. Ha? Di box niya. Na lead light din. Ano lagi? Ilad-ladi mo sa ilalim doon sa likod. Pwede ba? Yes, pag gamitan Yan mo na lang. yung- Tapos yung plywood mo, ma. Gamitan mo sa iba. Kabinet ano to? Talag sa rabid mo. Punta kasi diba? mga. Ayan, oh. Social na ba? Diba? Correct. Tsaka maganda. Kasi nga siya mga ceiling. Anak siya mother. Malamig yan siya. Alam niya na sir. Ito na mga moms. Yung mga ilalagay naman natin sa dingding ni Choyans. Ayan. As he requested, gusto niya rin ng white. So, ayan, titingnan natin kung paano natin may ilalagay yan sa kanyang kwarto. Let's go. Thank you, Sisi Maymay. Ayan, napaka-busy niya po ngayon. Na, Sisi, grabe ka na. May pa-bonus pa si Mother Sita, oh. Oh, Ana. So, salamin na lang ang bibilhin. Tiyo, Na. oh. Saray, oh. Tiyo, oh. Tapos naapay, relo. God bless our home. Bigat to si Kuya, Sada. oh. Tiyo, palupot. Thank you, Sisi May. May pa-snacks pa. Ano ba? Ang sarap pa wala. Ano nyo mga moms, mas magandang mamili dito ng live kaysa mag-online. Tignan nyo, oh, hi! Oragan na sila. Di ba ma? Ma, mas ganahan mo ang magbili rito ng live kaysa online, no? Kasi na-snacks. Electric fan, ma'am. Solar? O na. Na, sa klase, ma'am. Kato, isa na lang. Ayan na, it's deliver time. Ang dami na pamili ni Mama Sita, oh. At may mga freebies pa. Malaki, may online shop. Dito lamang po yan. Oh, dun yan sa sasakyan. Sa amin. Yan, sa inyo to, ma. Hindi, dito yan sa kanila kasi may sasakyan sila. Mas malapit kayo kasi. Yung tatlo, ayun ma, binabalot pa. Thank you, Sisi! Salamat! Merry Christmas! Uy, picture na pa. Isala, oo. Alina. Dali. Apil na kami. Dito na ilipat. Thank you! Sa Age, maraming salamat mga moms. Thank you for watching. God bless.